So yun guys, dugutin natin para matanggal yung mga laman niya. Yun, dami yun, yes. Yan. Puti na kamay ko. Sarap! Huh? Sarap! So, what's up mga katuwag, welcome to my YouTube channel. For this video, magmumukbang tayo ng kakao. So, alam niyo yung kakao? Ang kakao ay yung ginagawang chocolate. Yung buto nito, pagkatapos mong sipsipin, matanggal yung laman niya. So, pwede siyang patuyuin sa araw. Then, pag natuyo na siya, pwede siyang igiling at gawing chocolate. So, ito yung mga ingredients sa chocolate guys, mga kinakain. So guys, buksan na natin. So, panoorin niyo yung video na to ha. Try natin. So guys, dito ako nagmukbang sa tattoo shop ko. Wala ako sa gubat. Yan. Try natin. So yun guys, yan o. Pinalo ko siya sa bangko dito para mabiyak. So ito yung laman niya, yan. Yan, kita nyo. Ayun o. So guys, pag nasipsip nyo yan, pag wala nang laman, pwede nyo na yung ibilad sa araw. Tapos pag natuyo siya, yung tuyo na, pwede nyo siyang pagiling gawing chocolate. Nilalagyan siya ng asukal. So guys, try natin itong mukbang. Yan. Lagyan muna natin dito. Yan o. Sarap. So yun guys, ito yung buto niya o. Kita nyo yan o. Ito yung buto. Sarap. So yun guys, yung buto, yun yung papatuyin, gagawin chocolate. Sarap. Kakao. Sabi. Pang may laman pa siya. So guys, isipsipin nyo lang para siyang rambutan. So yun guys, dugutin natin para matanggal yung mga laman niya. Yung dami oh, yes. Yan. Puti ng kamay ko ah. Sarap! Okay. Oh. Sarap. Kunti lang guys ah. Kunti lang yung ano, laman niya. Sisipsipin nyo lang talaga siya. Okay, parang naman. Malinam naman siya guys, para siyang guyaban, no? Sarap. Lagyan ito guys, itanim. Para tumubo ulit. Sarap itong gawing chocolate. Sarap. So yun guys, magbubukas pa tayo isa, yan. So yun guys, nabuksan ko na yung isa. So nalagay ko na dito, yan. Ang tamis. Ito pa oh, dami po. Rock. Mamaya guys, tatabi ko to dahil bibilad yan. Gagawin chocolate. Hugasan yan guys. Kaya walang laway yan. Sarap. Malam naman siya guys. Sarap. Ano guys ito? Ano naman? Marami ito guys sa Bicol tsaka sa mga probinsya. Mga kakao fruits. Nagawang chocolate to eh. So guys, panoorin yung video na to ha. Tapusin nyo guys. Salamat sa mga sumusuporta sa akin vlog. Ngayon lang ulit ako nakapag magbang kasi yung tatatuan ko eh. Busy din sa pagtinda ng sisig. Shoutout nga pala sa mga nanonood sa akin. Rap. Bali nakadalawa na ako. Mga katato ng kakao. So hanggang dito na lang yung video. Maikli lang yung mukbang ko kasi kakao lang to eh. Madang kainin lang. Gusto ko lang pakita ko sa inyo mga paano kumain ng kakao. Meron lang siyang lambutan. Sarap. Tamis.
So guys, hanggang dito lang yung video ha. Busin ko lang to. Sarap. Wala na. So maraming salamat sa nanonood dito. Sana patuloy kayong sumuporta sa aking vlog. Next naman gumukbang ako ng masarap na pagkain. So guys, dito pala ako gumukbang sa aking tattoo shop yan. Kita nyo naman oh. Yan ang munti kong tattoo shop. So guys, hanggang dito na lang. Bye bye.